Hello guys, welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng Ukoy na Kamoteng Kahoy. Magic sarap, dinikdik na hipon, sibuyas dahon, food coloring na yellow na nabibili sa tindahan na 5 piso lamang. Mix natin hanggang maghalo lahat ng ating mga ingredients. Don't worry, malinis po yung ating kamay. Naghugas tayo ng kamay bago natin ito hinalo. Mix lang natin hanggang sa maghalo yung ating food color na yellow. Ayan. Pag ganyan na yung kulay ng ating ukoy. Lagi na po siya. Pag ibinenta nyo, may benta nyo na ito ng 10 pesos.
presenting our ukoy. Tikman natin. Sarap. Sarap.